Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. My name is Jem and welcome back dito po sa aking YouTube channel. So for today's video po is update po ulit tayo dito sa aming sagingan. Actually, hindi na ako nakapag-update after ng bagyong Rolly kasi walang charge yung phone ko. Sobrang layo ng nang nagpapa-charge dito sa amin. So hindi na ako nakapag-charge ng phone. Ngayong week lang. So hindi na ako nakapag-update ng bagyong Rolly. Pero ngayon po, kung makita natin, medyo may mga dahon na, mga dalawang dahon na yung mga saging namin ngayon kasi magto 2 weeks na. Magto 2 weeks ng after nung bagyong Rolly. So meron na silang halos tigda 2 dahon na. So medyo okay na sila. Kaya lang may paparating na naman na bagyo na sana hindi na dumaan. Sana naman hindi na dumaan kasi ewan ko na lang kung ano na talaga mangyari sa sagingan natin. So ngayon habang walang kita yung aming sagingan kasi nga putol lahat, talagang mag-aantay tayo ng mga 4 to 6 months para makapag-harvest, makarecover tong mga saging namin, yung mga senyorita. Mga 4 months baka pwede na yan. So ngayon ang ganap namin ay kamote muna. Yan, yung ibang lumang kamote binabago na ni mama, tinatanggal na yung mga luma, tatanim ulit ng bagong kamote. Yan na yung unang step para sa pagtatanim ng kamote, pagbabago ng mga tanim na kamote. Yan na yan, tatanggalin yung luma and then aararuhin and then lalagyan ng linya, tapos magtatanim na ng kamote. Yan mga luma na yan, mga ano na yan 6 months na ata yung mga kamote na yan, kaya kailangan na silang tanggalin. Tinatanggal na yan, marami yan hanggang doon sa dulo. Si mama nagtatanggal niyan. So yun lang yung ganap namin ngayon kasi nga walang bunga yung saging kasi talagang wala pa sobrang liwanag ng ating sagingan ngayon kasi naputol talaga sila lahat. So walang kita yung sagingan ngayon. Antay-antay tayo na makarecover silang lahat. So yun, kamote muna yung focus namin ngayon, magtatanim ng kamote, and then medyo madami pa naman yung mga bagong tanim ni mama na i-harvest pa lang. Yun muna yung palit sa ating kabuhayan ngayon, kamote. Halos kasi weekly yung nangyaring bagyo, pa nga 3 ng sunod-sunod, may paparating na naman na isa. Signal number 1 nga kami ngayong Tuesday, and then yung darating daw yung bagyo parang Thursday ata ng hapon. So baka bayuhin na naman ng hangin yung mga saging natin, wala na talagang matitira. So pray na lang na sana wag naman nang dumaan, madunaw na lang siya sa dagat, diba? At least wala nang maapektuhan. Pero ganito kasing buwan talaga dito sa amin sa Bicol, expected na yan na laging may bagyo kasi nga malapit tayo sa Pacific Ocean. So yun, talagang daanan to ng bagyo. So yun lang ang update po dito sa aming sagingan. Hindi na ako nakapag-update after ng bagyong Rolly kasi nga yun, walang charge. Hanggang ngayon wala pang kuryente, nakikicharge lang kami malayo. So yun, thank you guys for watching this video, and don't forget to like, share, and subscribe po dito sa ating YouTube channel, and click the bell button for more updates po. Thank you guys for watching, and
See you on my next video.